Guys, good afternoon sa ating mga viewers at sa lahat natin na mga subscriber po. Let's continue now our topic. Last topic, we have about to discuss PPE. Then, second, yung head protector po. Pero pagpatuloy po natin ngayon ang about sa safety sa eye protection or eye protective equipments po or PPEs. So, why kailangan natin na ipagpatuloy ang pag-iingat sa ating mga mata dahil ito ay napaka-importante sa ating katawan. So, why should we concern with our eye safety? So, bakit kailangan na maging concern tayo sa eye safety natin? Dahil, so, pag halimbawa ma-injure tayo once, pwede tayo mabulag. So, ito po ang nangyayari na mga injuries po. So, eye injuries of all types occur at the rate of about 2,000 a day. So yun po, o mahigit pa po ang na-aksidente dyan, mahigit pa po sa 2,000 a day. So based lang dyan sa our history po, so sa pag-aaral ng ating mga safety. So second, 10% to 20% of this injury result in temporary or permanent vision losses or loss. So maaaring matuluyan siyang mabulag or hindi na talaga siya makakita. So maaaring mag-blurred yung paningin, so hindi na siya babalik sa normal in case na ma-aksidente po ang ating mata. So 3 out of 5 people who received sustainable eye injuries were not wearing eye protection. So yun po. So, kailangan po nating mag-wear po ng eye protection po para malis natin yung injury. So, bakit? Ano po ang mga causes ng injury? Ano po ang mga pinanggagalingan ng injury ng ating mata? So, first po, flying objects. So, yung ang tinatawag ng mga flying objects like ang mga mga particles po na tumatalsik po papunta sa ating mata, hindi po natin nakikita. So survey conducted by the Bureau of Labor Statistics found that about 70% of eye injuries were caused by flying debris or falling objects. So 70% po siya. So 30% lang ang possible na hindi tayo mabulag. So may 70%, mas mataas ang percentage na nabubulag po yung mga tao na once na may mga debris po na tumatalsik po. So mga flying objects po. So napaka-importante po yan na pag-ingatan po natin ang ating mata. So hindi po ito biro na pag mabulag tayo may balik pa natin yung normal natin na paningin. Maaaring hindi ka na maging normal. Hindi na maging normal yung paningin mo. Maaaring sa paningin mo sa misis mo noong una maganda siya, ang paningin mo na sa huli pangit na. Kaya maghahanap ka na ng iba. So joke lang. So contact with chemicals. So yun po, contact with chemicals, improper guards po for maintenance and for safety habits. So yun po, dyan po sa mga dahil sa improper guards po, katulad na naggumagawa tayo, alam mo na may gumagawa ka, may maring matatalsik. So kailangan bawat isa sa atin doon
magkakaroon ng eye protective equipments or PPE or goggles po na tinatawag natin. So ano po ang poor maintenance na tinatawag? So kulang sa maintenance. Ang pinaka-importante po dyan ang good maintenance. So sa habit din ng tao, porque alam niya na ay hindi ako mabubulag yan, hindi ako maaalsikan yan. So nung nagkaroon siya ng nagtatrabaho siya, possible nung napukpok niya yung halimbawa yung isang pako, napukpok niya, tumalsik ngayon, napunta sa mata niya, tumusok ngayon sa mata niya. So anong mangyayari sa kanya? Di ba mabubulag? So yun kahalaga ang safety goggles po. Napakahalaga po niyan. Bawat nagtatrabaho po tayo, alam natin na maalsikan tayo ng mga bagay na lumilipad, halimbawa. So mag-goggles po tayo. Huwag natin hinayang yung bibili tayo ng safety goggles na mura lang naman yun. 50 pesos o 45 pesos. Mayroon na tayong goggles po. So may mga different types of goggles po na tinatawag. So kailangan magtalaga tayo ng goggles na nababagay doon sa ating trabaho. So ano po yung mga mga goggles na yon. So the different types of eye protection na tinatawag natin, mayroon po tayong glass na tinatawag, yung glass na ginagamit natin sa yung karamihan pinapagawa ng mga matatanda natin, yung mga gag. Pero hindi siya easy to break na klase ng glass. So pangalawa ay plastic. May plastic po yan na goggles. Polycarbonate. So shielded safety goggles, safety glasses. So goggles, yung normal na goggles, mayroon din tayong tinatawag na full face shields na tinatawag. So ito po, may mga examples po tayong ipapakita. Ipa-plus ko na lang po. Yan po makikita ninyo. So yan po ang mga goggles natin. So ayan po ang glass na tinatawag. So glass lenses provide good scratch resistance. So yan po. They can withstand chemical exposure. So they can accumulate a large number of prescription. So yun po. Yun sa ng glass na tinatawag natin, sa glass goggles o glass. So plastic and polycarbonate. So tinatawag siya na light and lightweight lang siya. So protect against welding splatter at tinatawag. Less likely to fog up. Then not very scratch resistance. So will not accumulate prescription. So yun po ang tinatawag natin na plastic and polycarbonate na goggles. So next po, ang tinatawag natin na safety goggles should be shielded. Yung shielded po, yung buong dito natin may may shield po yan. Dito po. Naka-shield lahat yan, wala siyang awang na makikita ka, naka-shield po yan hanggang dito. So shielded provide better protection from flying debris. So yun po. Lahat po yan, kahit tumalsik sa saang area, hindi po papasok yung mga debris po. So it provides protection against chemicals which may be suspended in the air. So yun po. So yun po naman ang shielded na goggles natin. So ipa-plus ko po ito po yung example natin. So the next po, ang tinatawag natin na goggles. So goggles provide greater protection from splashes. So liquids and dust than shielded safety goggles. So they should fit tightly against your face. So they provide the best protection against liquid, pesticides and other toxics
chemicals na tinatawag po. So shielded din po siya, nakaano din po sa ano pang ginagamit po siya sa mga toxic. Kung halimbawa nag-handle tayo ng mga toxic chemicals, yun po ang ginagamit natin, yung goggles na yun. So ito po, ipa-plus ko po sa screen, yan po ang example po. Susunod po ang face shield, yung tinatawag nating face shield, hanggang sa may buong mukha na natin po yun. So face shield are used where you have a very high chance of exposure to an airborne substance. So yun po ang lahat-lahat po medyo diba, tumatalsik dyan yung mga nagano ka ng something malikabok talaga siya at saka maraming mga particles na lumilipad. So kailangan po yun ng face shield. So a face shield should not enough to protect your eye by itself. It should be worn with approved safety goggles. So kailangan pa rin natin na maggamit ng approved safety goggles doon sa area natin na tinatrabahuhan. So magkakaroon po tayo dapat ng mga safety officer na tinatawag po. O kung sa bahay naman, kailangan magtanong po kayo sa mga expert kung ano po yung ginagawa niyo doon sa bahay. Magtanong po kayo kung anong nababagay po na safety goggles na gagamitin niyo po para sa protection ninyo. So yun po, napaka-importante po yan na goggles po. So tips to protect your eye. So yan po, wear goggles or face shield around flying chips or particles. So kailangan po natin mag-wear po ng safety goggles anytime kung may nagtatrabaho tayo po na may mga flying objects po. Guys, magbibigay ako ng example sa inyo. No? Una po, ito po siya. Napakaganda po ng ating mukha. Ang kanyang mukha, napakaganda po. So, palakpakan muna po. Ayan po siya. Ayan. So, maganda po siya, di ba? Maganda siya. So, nung one time lang siya nagkaroon ng at nakalimot na nagsuot ng goggles. So yun po, ito po na-disgrasya siya, naging ganito na po ang mukha niya. So ayan po, so ano na ang nangyari sa kanya, bakit nagaganyan ang mukha niya? So yun po, ingatan po natin ang ating sarili kung ayaw po ninyo magkatulad sa kanya. So by next topic natin po about sa air and air protected equipments po. Sa tenga naman po tayo by next topic natin para hindi po kayo mahuli sa topic natin. Paki-like, share and subscribe sa aking channel para maging updated po kayo sa aking mga uploads. So maraming salamat po at magandang gabi po sa inyong lahat. RB Official Channel. Don't forget to subscribe and hit the notification bell for more updates.